And so, uh, for today class, ano, uh, we're done with pointers and uh, actually what we wanted to discuss or review for this morning is about linked list. So, nandito pa rin tayo sa linked list class. Okay. So, let me just download the linked list PowerPoint that we have. Ayan. Okay, so link list, PowerPoint, and uh, there you go. no. And uh, again, no, our objective for this morning actually is basically a review of a uh, linked list, no and uh, become aware of the basic properties and siguro. Ito, we would like to concentrate on the append insertion traversal and deletion operation on the linked list and syempre, in the end learn how to understand the use of c++ standard template libraries okay and so let's start with the uh, you know the, the linked list okay as what we have said uh, this has been discussed with you before okay in your programming too pero kung titingnan natin ano uh, sir why do we need a linked list okay simple lang naman ang dahilan ngan why we need a linked list eh actually we we do have things 'di diba, when we are talking about data structure we wanted to organize our data. Yun lang naman ang goal natin sa data structure. Eh. Okay, kasi pag na-organize na natin yung data natin, eh, it's now easier to work on them, right? But, you know, we are talking, sir, if that's the case, then array would suffice, di ba? Kung titingnan natin. Yes, it can suffice. But syempre, uh, it has its own limitation. Okay, unang-una, the, the types are homogenous, di ba? Uh, uh, kaya that's why, uh, kung nag-declare ka ng all are integers, edi eh, lahat ng array mo are integers, di ba? And pag nag-declare ka ng array ng float, edi eh, lahat eh float. And so, uh, arrays are fixed sized. Yun ang alam natin. So, upon declaration, pag nag ka ng array na 10, 20, 30, or 40, in the whole lifetime of your program, ganun lang siya kalaki. Okay? Eh, what if kung, kung it, it has advantages and disadvantages. Siyempre, kunwari, it's fast. Kasi it's fixed. eh You know na, if you wanted to access element number 5, gagamitin mo lang index 4. Tapos na. Di ba? Kasi array are zero-based index. Di ba? Zero-based. So, zero-based index. Yan. So, anyway, the uh, arrays are zero-based index. So, uh, it is access on an index. And therefore, uh, it's fast. No? mabilis. Kasi you just specify a number like uh, five, you are accessing the sixth element. Uh, wala nang tanong-tanong yon, di ba? But syempre, depende sa mga pangangailangan ng requirements natin, ng program, not all things are homogeneous. Okay, not all things are of fixed size. No? E what if nga kung lima lang yung kailangan mo? pero nag-declare ka ng 40, 50, 'di ba? So there's some inefficiencies in terms of storage but it's fast dahil it, it's index based, 'di ba? So darating ang panahon na your uh, your requirements would, you know, uh, progress and gagawa na kayo ng mas komplikadong mga programs. And you know, pag may mga complicated programs tayo, eh mas lalong uh, nagiging complex yung data na kailangan natin i-process, di ba? So, yun yung dahilan eh bakit uh, we have this uh, data structure. And that's why tinuro sa inyo yung ano, yung structures. Okay? So that you could create at heterogeneous set of data types. Bakit heterogeneous? So that you could create an abstract type of data type. Pag sinabi natin abstract type and heterogeneous, di ba iba-iba? You could represent a real world situation in a form of a data. Like for example, student. Oh, that's an abstract data type. Bakit abstract data type? Ang student pa, kaya mong i-represent ng int, float, long, double, car. Di ba hindi? Kasi student is comprised of different data types. Okay? Yeah, that's why it could consist of an integer which is an ID ID number tapos it can be comprised of a string called name no or pwedeng magkahiwalay last name first name and then it could be comprised of the course kung CS IT and it can be comprised of the specialization So that's why iba-iba and uh, pwede, you have a float here which is GPA. So ilang data types meron tayo, di ba? So you have one, two, tsaka three. Tatlong data types meron tayo. Kaya heterogeneous ang tawag sa kanya. Okay? So uh, moving forward no, with our lecture no dito sa structures natin okay you could actually create sir madali lang yan edi gagawa tayo ng uh, structure na galito alam niyo na kung paano gumawa ng structure okay ngayon uh, let's try to represent ha no uh, as simple as the student okay so sabihin natin sa program natin 'di diba? You have include IO stream. Okay? And then you have using namespace std. Ayun. Then gagawa ka ng structure na sa student, 'di ba? Struct Okay, student. Okay, most of the time it's all caps. Para pwede rin namang lower case, pero at least alam mo na, you know, it's uh, an abstract data type. Pag gumawa ka ng structure student, hindi mo pa, sinasabi mo lang ano yung forma ng data type mo. Hindi mo pa magagamit yan. Kaya maraming nalilito. Ano? Maraming nalilito sa inyo. Okay? okay. Kung paano ba gumamit ng structure? Eh, kaya nga, nag, uh, uh, it, this is an important factor in a linked list, yung structure natin. Kasi, bago mo magawa ang linked list, kailangan kabisado mo or alam mo yung yung concept behind paano tayo nakakagawa ng linked list di ba so yun yung kwento natin so sabihin na lang natin na meron tayong name ng student so nilagay natin string ni di ba and, and so, then, meron so -st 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 cause, and mayroon tayong string course ayan So, uh, sabi natin, dalawa lang. Pero syempre, marami yan. Just for the sake of, you know, having an example. Diba? And so, as what we have said, itong structure student na to, hindi mo magagamit pa yan. Parang sinasabi mo lang sa compiler natin na ah, magkakaroon ako ng uh, structure at sasabihin ko sa'yo, ano yung mga laman sa loob? Okay? And that's why, class, pag uh, dating na ngayon sa program, hindi mo ginagamit na variable ang student. Kasi pangalan lang siya ng structure na ginawa mo. Okay? So, paano mo siya magamit? Okay? Kailangan, di ba, pag nagpo-program tayo, iba ba sabi natin, kaya nga ang mga lab exercise natin, parati ko kayong pina-practice sa may memory location ba 'yung variable? May memory location ba 'yung array? 'Di ba? Something like that. Okay? Kaya that's why no, eto hindi pa existing sa memory 'to. Kasi sinasabi mo lang eh, ano yung uh, itsura ng structure mo? Dinidescribe mo lang. So, para magamit mo siya, para mo magamit, okay, magde-declare ka ng variable na ang type mo is student. Okay, so parang sinasabi mo, okay, gusto ko na kitang gamitin, eh, ilalagay na kita ngayon sa memory ngayon. Okay, so that's why ang nilalagay mo, struct student s, di ba? O, oh, ayan, may struct student S ka. Ibig sabihin, si S mo, okay, is a local variable, nasa memory na siya, and pwede mo na siya gamitin. Okay? And paano mo siya ginagamit? Okay? Alam natin na since nasa memory na siya, okay, you could use the dot operator. So, ang course niya is uh, CS, no? And let's say, for example, ang name ko is uh, Reggie. And, Something like that. no? So, you have here name and that's it. Nilagay na natin siya sa memory. di ba? Kaya ngayon, pag ginamit natin siya, s.course, yes, ayan. So, you have uh, print natin sa screen and then print din natin sa screen yung ano, yung name. Okay. ayan, And so, 'di ba? Magagamit na natin sa. And makikita ninyo na at uh, save muna natin in 11.cpp. Okay. So makikita natin dito ano na we were able to print out the said uh variables. Oh, I'm sorry, lumabas yung antivirus natin. At uh, let me just close our antivirus para hindi na siya maka -istorbo. Disable uh, until computer is restarted. Ayan. So makikita nyo si S and Reggie, di ba? And why is that so? Eh kasi kung titingnan naman natin, ano, uh, yung, uh, yung S mismo, eh meron na yung memory location kaya nga address of SA, di ba? So pag niran natin 'yan, makikita natin na ayun, no? 0x nandi dito siya sa 8C2 E9FA5F0. Kaya nakakapaglagay na tayo ng ano, ng data natin. Okay, yun yung ano, yun yung dahilan nun. ano? And so, uh, the thing here is that paano ba natin malalaman kung gaano kalaki yung uh, ina, yung yung size ng structure natin doon sa memory so meron tayong tinatawag na size of no uh structure student tingnan natin kung gaano kalaki yung uh, structure student sa loob ng memory natin and makikita natin na nag-allocate si structure natin ng 64 bytes sa memory. Para lang maitago yung uh, data natin na CS tsaka na pangalan. Okay? So, e, eh, anong connection ngayon ng linked list sa pinag-aaralan natin? Kasi, kung titingnan natin, e, eh, kailangan ko ng uh, sampung studyante. All I have to do is to specify s10. Eh sir, ari pwede na eh. Sa totoo lang, oo, tama. Ari pwede na. 'Di ba? Pwede na akong maglagay ng sampung estudyante. Okay? Pero siyempre, yung unang estudyante nasa index 0. Okay? And so ang mangyayari nito, no? So see out sa yung s structure student, no? Pero eto yung size ng specific structure. So, siyempre, times the size ng array mo yan. ba? Diba? So, we have S dot course. Pag gusto natin i-print, 0. And then, i-print natin 0 name. So, may laman na ngayon yung first element natin ng array. So, yung 1 to 9 na ano natin, yun na lang ang lalagyan mo. No? Afterwards. ba diba? Eh paano kung lima lang sila? Di bubuksan mo na naman yung program mo. Papalitan mo ng lima. Eh paano kung uh, 15? dibubuksan eh, di bubuksan mo na naman yung program mo. I-recompile -re mo. S15. So you see, although RA can support yung sinasabi natin kailangan ko ng lima, 15, 20. Okay? Hindi siya dynamic. Parati tayong magbubukas ng program, tas papalitan natin yung size nung array natin, di ba? Kaya yeah, that's why iba-iba ang data structure. May mga tamang paggamit. Okay? Hindi lahat tungkol sa array. Pag kailangan mo ng ilang ganito, yan, di ba? Array agad ang iniisip natin kasi yun ang pinakamadali eh, di ba? So, you have to actually think, no? of uh this you know uh, situation kung kailan kagagamit ng array at kung kailangan ka kagagamit ng linked list gano'n 'yon okay and so uh, with this class naintindihan nyo ba bakit tayo nag uh, li linked list bakit tayo nag array okay ano yung mga limitations ng ano ng uh, array natin okay so The next uh, thing that I wanted to emphasize ibabalik ko sa dati. So let's say para hindi kayo malito. Isa pa ang nalilito sa inyo no? Ano ba ang gamit ng type def? Okay? Ang type def, 'di ba, by the word itself, type definition. Okay, gumagawa ka ng bagong data type. Kasi tingnan nyo, okay? struck every time kunyari kailangan ko ng pangalawa oh sabihin nating structure student s2 no pero ito s1 na sa okay s1 s2 so syempre magbabago to s1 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 and then syempre magkakaroon din ako ng uh, ng para kay s2 di ba so i'll just copy this one ito And then, papalitan ko ng S2. Okay? And then, ito, I'll change this to Pedro. Okay? So, dalawa na. Dalawa na yung structure natin. Okay? Dalawa na yan. And so, ah, uh, explain ko dito. Ayun. So, dalawang student, di ba? Saan natin ginagamit yung type def? Notice, class, every time na kailangan natin ng variable, nilalagay natin parating struct na keyword kasi required yon Okay, na sinasabi mo na si S1, okay, eh, structure student, ang data type niya because that's how you declare a variable. You need a data type and a variable name. Okay? So, maglalagay tayo ng type def. It's, uh, so, it's quite tedious to always place a struct doon sa student before the student uh, ito na na nakikita natin. So ang gagawin ko ngayon type def struct student. So ibig sabihin, no? Gumagawa ako ngayon ng bagong type definition ng student. Okay? But look, no? Mag-error tayo. Okay? Meaning kailangan natin bigyan ng pangalan yung bagong type definition natin. So sabihin natin na this is a uh, stud. Yan. Ito yung pangalan ng type definition mo. So ang mangyayari ngayon, instead na struct student, stud na lang. Ayan. Ayan ang nangyari dyan. Okay? So wala na tong student. Ayan. So it allows us class to declare yung type def okay to rename or to un to alias yung struct student na parating ginagamit natin under the disguise of the student. okay yun yung gamit ng type def kaya type definition gumagawa ka ng sarili mong data type so iko-compile ko ngayon o, di okay na siya di ba And if I'll be running it, as what you can see, oh, edi, it's running. And your code is clean. Walang struck, struck, struck dito. Okay? Actually, pwede kong gamitin dito, no, size of stud. Ayan. Di ba? Hindi ko na nilagay na size of struck student. So, I'm going to run the program and it would, it would still remain the same thing. Okay? So yun yung mga common misconceptions on uh, how you declare a structure. Kaya napapansin ko last time, parang lito pa rin kayo on how you declare a structure and how do you use a type definition. Okay? So you have to look into that. Kaya I always recommend class to revisit the review session or yung lecture natin last time that I have gave to you eh if you will just rely hindi kaya na yan no kaya na yan sa lab work di ba sana kaya eh nakikita ko kadalasan pag nakikita ko sa remote view ng mga ng monitor ko no yung ginagawa niyo sa lab eh, nalilito kayo eh sa mga sa mga ganyang paraan no yung uh, type def paano mag-declare ng variable na ganyan and so on and so forth okay so ba balik na tayo sa ano natin sa lecture natin dito sir kailan ba gagamit kung uh, dash greater than okay at dot ginagamit okay tuwing kailan ba natin gagamitin yon yung dot tsaka dash greater than. Kasi medyo nakakalito. Alam nyo, isipin nyo lang na kapag ano, kapag dot, okay, much like ginawa natin dito, okay, you are dealing with a regular variable. Okay? Regular variable. Pag memory address ang pinag kahit nga hindi nyo isipin pointer eh okay, dash greater than ang ginagamit. Yun yung distinction natin ng dalawa. Pag regular variable, absolute value, no, dot ang ginagamit. Pero pag memory address ang pinag-uusapan, okay, dash greater than. Kaya tingnan nyo to, no. Diba, uh, tanggalin ko si stud 2 para malinaw tayo. Okay, tanggalin ko to para hindi kayo malito sa example natin. But, no? Yan. Yan. Palitan ko to. Struck uh, student. Gawin kong ano, smaller case. Para magamit natin yung uppercase dito. Yan. Para ito, mga natin na student. O, oh, baka malito kayo dyan, ha? Pinalitan ko lang yung pangalan, no? para magamit natin ng buo na student. Meron tayong S1. And this is an ordinary variable, di ba? O, kaya ang gamit natin, dot. Because we are referring no, to the R value. No? R value kasi tawag dyan eh. May L value tsaka R value. Ang ibig sabihin ng R value, that's the value that is inside on that particular memory allocation ng variable mo. Yung L value san ba nakalagay yung variable mo sa memory. Okay? So normal to 'di ba? And we can access that. Oh ay, sorry kasi naging pinalitan na natin. Oh, ayan, student. Okay. Oh, 'di ba? Tama. So papalitan ko siya ng dash greater than Okay, dash greater than uh, course. And then ito dash greater than name. Okay. Ayan. Uh I'll be running the program. O, oh, 'di ba? Ayaw. Because it's a non-pointer type. Hindi naman sa memory address. Eh bakit mo gagamitan ng dash greater than? Okay? So iibayhin ko ha. I extract ko yung memory address ng S1 i-extract ko yung memory address ng S1. Okay? So memory na memory address na siya, ha? hindi na siya ordinary variable. Patatakbuhin natin. Okay? Oops, sorry. I have to place here a, a Ayan. Ayan. i parenthesis. Yan. Huh? Yan, i-extract ko yung uh, address muna ng S1 i-add uh, i-extract ko ang address ni S1. Uy. Uh, yan. Okay? So patakbuhin natin. Okay? Uh. O di ba pwede? <laughs> eh kasi address yung kinuha natin. Tapos kung nakalagay sa memory address si S1, doon natin in-access yung course tsaka name. O, oh, did you get this idea kung kailan ginagamit ang dot sa ka dash greater than sa so, pag memory address dash greater than dash greater than okay and uh, dito look no although dash greater than ang ginamit ko dito kasi nilagay ko siya sa memory using that memory address dito dot yung pagkagamit ko kasi normal variable yan eh okay kaya that's why, kapag meron akong student S2, okay, na pointer, okay, dot ang ginagamit ko. Ah, sorry, dash greater than ang ginagamit ko. Kasi memory address ang laman yan. Okay, memory address. So, basically, no, we have S2 but we cannot put data on it because we have no uh, variable uh, memory allocation where we can place S2 doon sa memory. Kaya that's why, pag nag-S2 is equal to new, no new student ka, this is something like, sinabi mo, S2 is equal to new, the structure, pag hindi ka gumagamit ng type def, ganito ang version mo. New uh, Structure uh, Student. Yan. Based dito sa pagka-define mo ng structure. Yan. New Struct Student. Okay? So, ayan. That's why nag-new student tayo. And so, this is dynamically allocated. Pero, syempre, since nag-create ka na ng memory or box sa loob ng memory, bago matapos ang program, kailangan i-delete mo yung ginawa mo sa memory. Okay? Hindi madidelete mag-isa yan. And mag, pag hindi mo dinelete yan, magkakaroon ka ng memory leak. If not deleted. No? And if not deleted. Okay? So nag-new student na tayo. Kaya notice class, ano? Pag maglalagay na tayo ng uh, value for S2 dash greater than na ang ginagamit natin. O di ba? Dash greater than. So makikita nyo dito S2 okay? Uh dash greater than course. Ayan. S2 dash greater than name. O. Eh kasi we're referring to memory address. Okay. So see out, syempre, S2 na lang to kasi you wanted to print kung ano yung memory address ni S2, a eh, pointer yan. Then you have the size of student. And so, if I'm going to run the program, yan, run natin sa, okay, you would see the same output that we have. Pero medyo malayo na yung memory address natin Simply because S2 here is located on the heap rather than on the stack. Ayan, you have 0x1564CS and then you have Reggie. Okay? In that particular example. Eh, sir, you're talking about uh, memory address, di ba? Kaya dash greater than ang ginamit natin. Question. Sir, parang yung kaninang ginawa nyo pwede bang dot ang gamitin instead na dash greater than? Actually, pwede with a little hack. Okay? So, ang gagawin mo lang, okay, kailangan, di ba, value ang pinag-uusapan. So, ang pwede mong gawin is, okay, this is the second version, uh, dito kong gagawin. Para uh, hindi mabura yung S2 dash greater than. Ito, i-convert -co natin dash, uh, gagawin natin dot. So, since S2, memory address yan, at ayaw mo ng memory address. Uy, nangyari, wait. Uh, what you will be doing here is, lalagyan mo ng asterisk. Okay? And then same. Ayan, no? Asterisk S2. I-extract mo na. No? Ngayon, pag na-extract mo na, pwede mo nang gamitin dot course. Ayan. Parang yung kanina, pero ito class, baliktad naman. Okay? Kasi hindi memory address na pinag-uusapan dito. Ayan. Okay, so you have dot name. O, ba diba? So, nakikita nyo eh. Basta, basta na-master nyo na yung kung ano yung memory, ano yung hindi memory no? Hindi na kaya malilito sa paggamit ng uh, dash greater than tsaka dot. Okay, so if I'm going to run the program, you would arrive on the same thing pero hindi kaya gumamit ng dash greater than. 'Di ba? Kinonvert mo kasi yung address into an absolute uh, value or R value na tinatawag. Tsaka mo ngayon in-access yung course tsaka name. Okay. And those are some of the techniques na I wanted you to see and for you to understand better. Paano ba ginagamit ang dot tsaka dash greater than. Tatandaan nyo, no, pag memory ang pinag-uusapan, dash greater than talaga ang ginagamit. Pag absolute, no, you only use the dot operator. Okay, that's why I am showing you how to interchange between the two. Okay, para hindi kayo malito, para mapakita natin ulit sa inyo no kung paano ba sa ginagamit. Okay? So naintindihan ba class? Okay. Ngayon, yung ginawa natin dito class, kung titingnan natin, okay? Eh gumawa tayo ng structure yan Okay? Kuha tayo ng structure. And pag nag-declare pa tayo ng S1, no? Ito yung S1 natin. Okay? At nilagyan natin ng uh, laman na Reggie. Uh, regi. Yan siya. Yan yung structure mo. Okay? Siyempre, may iba pang laman yan. Yung name tsaka course. And uh, dito, nilagay natin no? Uh, CS. Ayan. And then, gumawa tayo ng ano, isang box dito. Okay? Na, ang pangalan e, eh S2. Okay? Pero, ang nakalagay dito, is Pedro. No? And, uh, CS din ang laman. Okay? Now, let's try, gawa pa tayo ng isa pang box. Okay? na ang laman ay S3. Okay. Na si 1 naman. Si 1 ang pangalan. Tapos, syempre, uh, sabihin natin, sa IT naman siya. Okay. And uh, last na lang. Gawa tayo ng isa pang box dito. Okay? Gawa tayo ng isang box pa dito na si S4. Okay? Eh, ang pangalan naman niya, Pedro Juan... <laughs> naubusan na ako ng pangalan. Um, sabihin na lang natin John, no? <laughs> Ayan. Uh, isa pang IT. So, yan yung gusto natin gawin, no? Kaya naman natin sa array yan, eh. Pero... Ang problema nga kasi, eh hindi naman natin alam kung gaano ano? Gaano ah uh, tawag dito. Ah uh, teka. Hold on, let me just close the the what do you call this the attendees para alam ko yung ano. Yan. Yan so okay na tayo, ano? So hindi naman natin na apat yung ilalagay natin. Like for example, ngayon, naisipan ko na apat, kanina dalawa lang. Ganun naman ang nangyayari sa program, no? And so, in this scenario, okay, gumawa tayo, sabihin natin na gawin na natin siya, no? S1, S2, okay? Yan, yan natin. Okay, student S2, student S3, okay? Student S4. O di apat na sila, di ba? It's just that hindi pa sila nasa memory. Okay? Kaya that's why eh wag para hindi na natin makalimutan delete S1, delete S2, okay? Then delete S3. Okay, then delete S4. Yan. So para hindi na natin makalimutan, kinilit na rin natin sila, no? So if this is the case, no, it, this is still unusable kasi pointer lang 'yan eh, saan siya nakaturo, hindi natin alam, 'di ba? Wala pa, wala pa tayong box na nagagawa diyan. Sinasabi lang natin na si S1, S2, S3, AS4 eh, eh meron. So ang gusto natin dito, gagawa tayo ng box para sa apat na 'yan. And so what we did here is S1 is equal to new student. Katulad nung ginawa natin kanina, di ba? And as well as nangyari natin dito to, yan, yan. Okay, S1, then you have S2, you have S3, and then you have S4. So ngayon, may tatlong box ka na. Kasi nag-new ka na eh. S1, S2, S3, S4. And, ito yung ginawa mo, S1, ikaw si S2, S3, S4. And, uh, basically, what happens here is that, ito, nakaturo ka dyan, si S2, nakaturo dyan sa memory address na yan, ito dyan, and ito, dito kay John IT. So, paano mo siya print Well, paano mo siya lalagyan ng laman? Eh, lahat kasi sila memory address. So, S1 dash greater than name. Okay, so you have Reggie, di ba? Tapos S1 dash greater than uh, course, then you have CS. Ayan. So ikakopy and paste ko, ha? Copy and paste. 2 3 Four, para mapabilis yung ano yung discussion natin. So you have S2, S2, you have S3, S3, then you have S4, and then you have s4 and then you have uh uh one uh, then you have uh, uh sorry pedro 1 so you have pedro okay pedro then you have one and then you have john and cs and then c1 is it Okay, which represents, pag kinumpile ko, okay na yan. No? Which represents the four. No? Uh, the four uh, diagrams na meron tayo dito. Okay. So the thing with linked list is that each of the nodes are connected to one another. Okay, that's the idea of the linked list. Okay. So ang ang question kasi dito, class, paano mo pagdidikit-dikitin itong mga boxes na to in such a way na we can refer kung nasan man tayo doon sa susunod. Okay? Sa susunod na box, sa susunod na box, sa susunod na box. Diba? Yun ang unang kailangan natin tingnan eh. Yeah, that's why you have to add another variable here. Yung variable na yan, ang tawag mo dyan, okay? Pwedeng kahit ano itawag mo dyan. Yung next na variable. Okay, liitan natin yung phone, no? Ang tawag natin dyan, yung next na variable. Why? Ito yung S1, eh. So that we could store yung memory address kung nasan si S2. Ganon din si S2. Okay? Kailangan natin ma-store yung memory address kung nasan si S3. Ganon din si S3. Kailangan natin magdagdag pa ng isang variable kung nasan si S4. Si S4, kailangan natin magdagdag ng isa pa. Pero para malaman mo na wala ng laman, nakaturo na yan dapat sanal. So, meron ka na ngayong link list. Kaya linked list ang tawag sa kanya. And so, we have to implement it now. No? Na sabi natin, saan ba nakaturo yung name at course natin? Kailangan natin ng susunod. No? Nakaturo siya sa isang student din. Kaya mapapansin nyo, umulit. Nakaturo siya sa isang name and course ulit nakaturo siya sa isang name and course ulit. Eh ano ba yung name and course ulit? Eh di student, di ba? Kaya that's why, naglalagay ka dito ng isa pang structure na sinasabi mo, nakaturo ka doon sa susunod. Okay? Na katulad din niya. Okay? So, ang nangyari ngayon dito, class, okay, eh we have to implement it now, na si S1 dash greater than next is equal to S2. O, oh, ikaw siya daw ang susunod, di ba? O, oh, meron tayo dito ang S2, okay, dash greater than next. Okay, nakaturo daw siya kay S3. Okay, meron tayo dito si S3, okay, dash greater than next. Okay, is equal to S4. And then dito, meron tayo uh, S4 dash greater than next. Eh di ba wala na? Kaya yeah, that's why sasabihin natin na null na siya. Ayan. Okay? So, yung ginawa natin dito, pag kinompile natin yan, ay, na, na, sorry, nakalimutan kay semicolon. So, pag ito, kinompile natin yan at niran natin, Okay, okay na sa. Pero wala naman kasi tayong ginagawa pa. Okay? Kaya ang ginawa lang natin, nag-establish tayo ng apat na box. At 'yun lang ang ginawa natin. At nag-establish lang tayo ng connection nila sa bawat isa. Okay? So 'yan, no? So naintindihan ba? Class. Hello. Yeah. Okay, so how about the others, no? Now, balikan natin yung program natin, yung PowerPoint presentation. O di okay na tayo diyan, ha? Tingnan natin ngayon tong traversing the list. Okay. Tingnan natin mabuti yung ano niya. Yung display list niya. Okay? So yung display list niya, gayahin natin ha. Okay, kakopy and paste ko yan. Okay? and explain ko sa inyo kung ano nangyari dito. Okay, pero sa totoo lang, hmm, sige, di ba? Yan. So, lalagay ako ng function dito. Okay? Para ang tawag natin dito, ay ayan, no? This playlist. Okay? So, dito, sa this playlist natin, it's void. Tapos, ipapasa natin dito, no? Ano bang maganda? Magandang uh, tawag dito? Eh, uh, i-revise ko, ano? Ayan. Ayan. Tapos. Ayan. Tapos ito. Okay. Tapos ito. Then meron siya nito. Meron siya nito. Meron siya nyan. And ito dyan. Ito para dito. Okay. So gagawa natin siya ng function prototype. Ngayon, imamodify ko to kasi kailangan imatch ko dito sa program natin, ha? So, ang node pointer natin actually is a student. So, gagawin ko tong student. Okay? Ayan. Kasi student ang pinag-uusapan natin. Okay? Ngayon, yung node pointer dito, no? Head is equal to null. So, dito, no? Uh, kailangan maipasa natin dito sa student dito kung sino yung head natin. Kasi kailangan dito eh. Sino ba yung head na yan? So initially, okay, ang node pointer mo is equal to null. Ayan. So let me just modify and I'll explain this to you. Ano? Yung nakalagay sa PowerPoint ha? Pero papakitaan ko din kayo ng isang version pa para mas maintindihan nyo. Okay, makinig mabuti. And so, what we will be doing here is that notice na I'll be printing the name. Okay? Tsaka I'll be printing out yung ano natin, yung uh, yung course. yan yung name tsaka course. Okay? Tapos what we will be doing here, no? Syempre gumuguhit tayo ng function na yan, kailangan natin ng function prototype. Ayan. So, lalagyan muna natin ng function prototype, yung display list natin. Okay? So, I'll be running now the program that we will be having. And let me compile. Okay? So, tinitingnan natin if there are any other errors. Ah, yung pagkakakopy and paste ko. Palitan natin ang double quote. Iba yung pagkaka-double quote niya. Ano? Ayan. So ayan. And meron pa bang error? Okay, there's none anymore. But if I'll be running this, wala pa namang effect. Okay, pero alam natin na nakagawa na tayo ng apat na box. Okay? At nadikit-dikit na natin sila bawat isa. Okay? And so with that, no? Kung titingnan natin tatawagin ko na ngayon si display list yung ginawa natin. Okay? So meron tayong display list. Okay? And sabi niya, ang parameter niya dito, sino ba yung head? Sino ba yung pinakauna sa list mo? Eh syempre, si S1. Okay? Let's try to display list si S1. Ayan, no? S1. So, I'll be running the program. And you would see na print out niya si Reggie, CS, Pedro, CS, Juan, IT, Chan CS. Magic, di ba? Pero ang pinasa lang natin, class, yung head. How come na i-print niya lahat? Eh kasi kung titingnan natin, no? Through the use of this Nix, napupuntahan natin yung bawat isa. Kaya that's why when we call on this playlist, wow, we were able to print all of the elements on the list. Okay? In just this simple code that we have. Okay? And so, no, subukan natin, no? Let's say for example, ah uh, naggawa ako ng bago S5. No? Student S5. Pero wala naman tayong S5 eh. Okay? So If I'll be entering S5 here, that would be the start of my head. Okay. So sasabihin niya the list is empty. Kasi wala naman tayong na new kay S5. Wala namang ibang nakadikit kay S5 kasi kakadeclare lang natin niyan. And so ang value ng head natin Okay, ito, ang value ng head natin Okay, is null. Okay? ayan and uh, since it is null the list is empty so wala tayong ipaprocess. that's how simple it is to understand ano tong head na to kasi yun yung unang pinasa natin chinex natin di ba pero kung s1 ang pinasa natin hindi siya null may laman siya okay that's why all of them were printed so punta na ngayon tayo dito Okay. How come sir na na print lahat? Oh, let's check. Okay. Let's try to look on this source code and try to simulate it dito. So meron tayong division dito, ha? Yeah, division. 'Yan. Ito yung galing sa main na ginawa natin, sa main program na ginawa natin. Tapos eto yung display, ano? Ito yung display na ginawa natin. Yan, we have the display. Okay? And, uh, uh, ano ba yung parameter natin? Yung head. Okay? So, meron tayong variable dito, okay, na head. Okay? Yan. Oh, may variable tayo na head so anong sinasabi dito no Uh, when we tried to call this playlist s1 so yung memory address down ni, ni sa main ni s1 okay mapupunta sa variable na head dito. okay so that's why kung titingnan natin ah oh, let me revise this one erase natin yan. Raise natin. Raise natin. Raise, raise, please. Raise, raise. and And uh, we have here display. Kompletuhin na natin. Display. Tapos uh, head. Ayan. Para alam natin na yan yung head. Okay. Ito yung function natin ha. Sabi natin na si S1 daw, ang magiging value niya is yung head. Ayan. Okay? So basically, yan yung nangyari. Pinasa natin kung nasan si S1 sa memory papunta ka i-head. And so, nandi dito na tayo. Okay? Ayan. We're, we're on this line already. Naipasa na sa na dyan. So, the next thing here, no, na makikita natin, okay, so, yeah, late. Uh, so, makikita natin dito, no, sa display list natin okay is the node pointer which is equal to null okay so tingnan natin so meron daw tayong uh, node pointer dito na variable node pointer sa loob ng display and initially it is equal to null okay yan yung nangyari so balikan natin yung code is head equal to null of course head is not equal to null, kasi may laman siya, is 1. So, definitely, dito tayo pupunta. Yan. So, sabi niya dito, if that is the case, then node pointer is equal to head. Okay? So, anong ibig sabihin yan? Node pointer daw is equal to head. So, therefore, in this scenario, okay, node pointer, okay, hindi na siya ganyan. So sabi niya since uh, node pointer okay is equal to head sino ba yung head natin si s1 regi di ba And so that's why since it is equal to head also eto na yung value ni node pointer mo si s1 Okay Ngayon going back Okay while node pointer anong ibig sabihin niyan Okay Sabi ibig sabihin niyan magiging, any non-zero value is true eh. Okay? Hanggat merong value si node pointer at hindi null, gagawin niya to. Okay? So, ibig sabihin nito, while not null. Okay? It's the same thing. Kasi pag nag-null yan, zero yon, no? And it's false. Pero since hindi zero, no? it's true. Kaya While this one is true. Eh, hindi pa naman siya nali kasi nakaturo siya kay S1 Reggie. Okay? And so, look. Ipiprint out niya muna si name tsaka si course. No? Which is ang unang output natin in our case here. The first output is Reggie and then CS. Diba? And then try to look at here. No? So we have name and course, right? Now tingnan nyo, node pointer dash greater than next. Okay? So sabi niya, yung bagong node pointer mo, okay, is ano ba yung node pointer dash greater than next? Ang node pointer dash greater than next, eto, ayan, no? Nakikita natin, no? Ang node pointer dash greater than next is Pedro, right? So that's why yung node pointer mo, okay, this is not the value anymore. So let's try to delete this one. Okay, yung node pointer mo. Ang node pointer mo ngayon is Pedro na. Ayan. Kasi siya daw yung next eh. Ayan, no? Kitang-kita natin node pointer dash greater than next and what is our previous node pointer ito it dash greater than next it's pedro and so the second uh, that will be printed out is pedro cs tapos ikot ulit siya dito dahil node pointer dash greater than next ulit so what's node pointer dash greater than next it's 1 okay and then Papiprint print out si Juan tsaka it and then same procedure na naman no you have john tsaka it and node dash greater than next null so pagdating na ngayon ng node pointer dash greater than next at na kay john nasa null na yung bagong node pointer mo and while null it's false exit na yung program okay yeah that's why all of them was printed out. No? Yung Reggie, CS, Pedro, CS1, IT, John, and CS. Ayan. Okay, that's why class, ano? Na, makikita ninyo, pag nag-review kayo, and you will go back no, to the source codes that we have here. Okay, makikita ninyo dito, asan mga source code natin, ayan, ano, Maintindihan nyo, paano gumagana yan? Kasi alam nyo na, paano gumagana yung node pointer, eh. Alam nyo na, paano gumagana yung node pointer, that's greater than next. Huwag nyo kasing uh, tingnan visually yung code. I-drawing ninyo para mas maintindihan ninyo. Okay? You, you have If you can read using, uh, if you can read using, source code, at kaya nyo, okay lang eh. Pero kung hindi nyo maintindihan, you have to draw. That's how I learned also yung uh, particular topic na to. Ngayon, tingnan nyo to class. Bibigyan ako kayo na isang sample. Ito, this playlist. Head. Okay? May isang version yan. Tingnan nyo. Pwede rin natin gamitin sa, uh, this, ito naman, this playlist 2. Two, version 2. Two, V2. Ayan, student head pa rin. Ayan. okay. Ito tingin ko mas madalas niyo gagamitin 'to eh. Ito naman ganito. For student, 'di ba structure 'yan eh. Ah. Uh, I Okay. Pointer, no? Is equal to head. Okay. I is not equal to null. I is equal to I dash greater than next. O ayan. No? Ganon din yan. Okay? Ganon din yung situation yan. O tingnan nyo ha. C out. I dash greater than. Kasi mem, ano yan? Pointer, di diba? Kaya dash greater than. Okay. Then you have NL, L. C out. I dash greater than force. Ayan. And then you have NL. Okay? O, tingnan natin. No, Siyempre, gumawa tayo ng bagong function na yan. Ilagay natin dito sa taas. Ayan. Display list version 2. Okay? Pero ito, tatawagin natin display list version 2. Okay, hindi yung version 1 na ginawa natin. Ito, version 2. So if I'm going to run the program, okay, it will produce the same thing. And sir, paano nangyari yun, no? Na for loop ang ginamit natin. Well, it's, it's easy to think what happened here. Balikan natin yung program natin dito. Okay? So, yung program natin dito, okay, uh, i-bye natin ano. So, we have here ah, uh, teka. Paano ko ba lilinisin 'to? Okay. Um actually what I just wanted to do is uh, you know, I wanted to copy you 'no know, the ah uh, yeah. And I wanted to copy, no, Rabara and Birai. So let me just take a note of that. Okay. So, yeah. so in our case here, class, ano, uh, um, we have this four boxes. Okay, one. Okay, two. and then you have three, and then you have four. Okay? And bilisan lang natin. All of them, yung four boxes na yan, we have connected it to one another. Okay? And uh, basically, what we have here, no? so we have uh, Reggie, and then you have Pedro, okay, and then you have one, no? And then you have, uh, siyempre, si John. So, one is IT. No? And John is CS. Yun yung ginawa natin. And Pedro is CS. And Reggie is CS. Ayan. And so, what we did here, class, ano? And this is our main function. And then what we did here, pinasa natin on the head variable, okay, si Reggie. Ayan. So, yun na ngayon yung head variable as what you can see from, uh, from, from this declaration. And so, sabi natin, for student, i is equal to head. Okay, look. Pag may for loop tayo, anong unang ano na, na tatawag dito sa tatlong statement na to, Mr. Rabara? Ano sa tingin mo? Yung student, ano po? Yung pinakauna po. Ito, this, this, one. Yes Tama ba? Okay. Ano yung pangalawa, Mr. Viray? Yung, yung exclamation equals po. Okay, very good. Ito. Kasi maraming nagkakamali dyan, no? Na after nito, ito na agad. Hindi. Okay? So, ito muna, Pangalawa, eto, okay, ano yung pangatlo? Ha? No? Ah, uh, ang sabi natin, ano, yung sa tawag dito, sa for loop natin, maraming nalilito kasi dyan. Kasi, unang-una, hindi natin alam kung ano yung pagkakasunod-sunod ng for loop. Da dapat from programming 1 and programming 2, alam na alam nyo na. ba? Diba? Kaya ngayon, pag nag-iisip tayo, eh, medyo mali-mali na. ba? Diba? Kaya, you have to understand that, you know, when you're talking about for loop, ang first step dito is yung initial, which is i is equal to head. And then, second step here is the condition. Titingnan niya kung tama. Kasi hindi naman niya papatuloy yun eh. Papatuloy This is a preconditional loop kasi. Hindi katulad ng do while gagawin, gagawin muna niya. So, para siyang while din, di ba? So, after nito, gagawin niya to. Which is bago ngayon, ang pang-apat, ang pinakahulit iisipin niyo, yung nandito sa dulo. Okay. So, yung iba kasi, ang ano, uh, ang iniisip ng iba, okay, eh, merong tawag dito. Merong, uh, eto muna, pangalawa, pangatlo, pangapat. Hindi ganon. Okay. So, basically, ganon ang ano, uh, nangyayari. Okay. So, moving forward, no, dito sa, lecture natin, you have to understand that. So, isimulate na natin na we have here yung head, sabi natin, and may isa pa tayong variable which is I. O sabi natin, I is equal to head. Ayan, no? I is equal to head. Okay? And then, sabi niya, is I not equal to null? Yes, it's true. Then you print out the name. And so, ang unang output niya, is Reggie and CS. And look, katulad ng sabi nyo, okay? This is next. I is equal to I dash greater than next. Okay? And so, what will happen there? Ano pa yung I dash greater than next? Sino ba yung I natin? Si Reggie. Eh ano ba yung next niya? Si Pedro. So, yun na yung magiging value ni I daw. O is Pedro equal to null, not equal to null. O oh, ayan, no? Ko-compare ulit niya. So ibig sabihin dito na sa dalawa umiikot afterwards. Check, assign, check, assign, check, assign. Okay, tatandaan niyo 'yon, no? Na na ganun ang behavior ng for loop kasi parating yung ma-encounter na 'yan, no? And you have this, no? So susunod si siempre si Pedro and CS, Then I is greater than next. Ito na naman yung bago ni I. Ito yung so, ipiprint si Juan, IT. And then si John na naman, ipiprint yung I. O, oh, di ba? Hanggang sa, ano yung susunod ng, ng I? Yung next daw ni jan, Eh, ang next ni jan is null. So, tingnan nyo, is null not equal to null? No? False eh. Kasi equal sila eh. So, hindi natutuloy ang for loop natin. Tapos na. Okay, that explains, no? That explains the while part and that explains the for loop part. Para alam nyo yung uh, difference nung dalawa, kapag tinitingnan nyo na ngayon, no, yung uh, source code that was presented here and makikita nyo bakit ganyan yung mga arrow na ine-explain dito sa PowerPoint. Okay, it's just that, you know, all of them, okay, na nakikita ninyo dito, okay, lahat ng nakikita nyo dito, eh, naka-while loop. Okay, and that is how we actually uh, traverse, no, a list. Ayan. Okay. So, makikita nyo dito, class. Okay. Then, we're done with that, no? At uh, saka natin balikan tong inserting a node dito. Okay. So since alam na natin how you actually no work on those particular uh, things no in this source code no. After this what I want you to do is try to look at each of the source code and try to draw. Pag-aaralan niyo talaga class ito drawing niyo. Okay, wag niyo wag niyo babasahin lang kasi hindi kayo matututo nang babasahin niyo lang as is. If you are really uh, interested and if you really wanted to pursue in understanding these things, you have to draw it. Because understanding just the code, much like we did, no? Kita niyo yung ginagawa ko. Try to simulate on your own. No and try to draw a box on what is happening. If you do not want to do that, eh we cannot, you know, we cannot learn anything from it. 'Di ba? So siguro maganda nga nito. I'll let each one of you report anong ginagawa ng bawat ano. 'Di ba? Na uh, tawag dito ay uh that i think that would be the best assignment no a recorded report kung ano yung ginagawa ng bawat uh tawag dito uh uh function na nakikita natin doon sa lecture okay so moving forward with our lecture here dito sa ano natin sa una, syempre, makikita nyo na parang nakakatakot yung source code. Pero kung titingnan nyo, hindi naman. Kasi oras na na-drawing No? All is something like uh, mechanical to you already. So, let's now try to go back dito sa source code natin. No? Sa modules natin. Okay. So, let's go back now. Dito na tayo sa link list template. So, ano ba tong link list template na to? Actually, kung titingnan natin class, if we are to go back to our uh, reference that we have presented, no? yung cppreference.com. Okay? Using that, you will see here yung containers library. And the first thing that you would see here is a list. Okay, it's a templated list. Okay, so let me just take a look, a uh, closer look on the allocator. Okay, gusto ko lang makita yung ano allocator. Uh, okay, so yun pala yung allocator natin. And let me just uh, look at this one. So, ito namang list class. It has several, you know, uh, commands already that you can use. Okay, it has several commands. So, uh, uh, Miss Yazar, can you please read yung nakikita mo? What are the commands that uh, uh, you can see on the element access? Ano ba ang nakikita mo sa element access dito, Miss Yazar? Front and back access. Okay, very good. Oh, Mister Graheda, ano yung capacity na nakikita nyo? Ano yan? Ano yan? Capacity? Tama ba? Yes. Yung capacity, iyo, eh, oh, anong nababasa mo? Sorry, sa mga Oo. Hindi, question ko lang, yung capacity, ano yung nakikita mo? Ano uh, size map size ko? Oh, Oo, yan. Very good. Case nakikita mo, di ba? So, alin, ah... Uh, ito yung mga gagamitin nyo na lang, ibig sabihin, di ba? Dito sa nakikita nating mga member functions na tawag So, ano ba yung gamit nito? Ano? Tingnan natin. Okay, let's say for example, uh, we wanted to use, ano? Insert, usually, pag may, kasi this is a, a double link list. Eh. So, meron din naman tayong forward list na tinatawag. Okay? So, balikan natin. Okay, actually, ang tinuturo ko sa inyo is a forward list. Ano? And puro front lang and insert after ang gamit niya. Pero nasa nakalagay sa sa lecture natin is the list, no? The list templated library. Ito madali lang 'to. Okay? hindi ka na mag new new And yun yung gamit ng standard template library para mapadali yung buhay natin. No, when we are working with linked list. Okay, so paano ginagamit yan? Oh, let's say for example, oh, gagawa ako ng simplehan lang natin para hindi kayo mahirapan. Okay. So N11-2. This is N11. So include IO stream tapos uh, using uh, using namespace std and then you have integer main. Okay, and then you have return zero ayan, no? So you have integer main and you have return zero. And so, gagamit na tayo, class, ng list. Okay? And sabi niya, paano mo magagamit yan? You have to include yung list na include header file. Ayan, no? Defined in header list. So, the first thing that you have to do here is to include no? the list. Ayan. Okay? So, you have to include the list. And that's all. Okay? And then, let's say for example, sir, I wanted to create a linked list of numbers. Ayan. Linked list of numbers tayo. So, this is templated. Ibig sabihin, gagamit lang ako, sasabihin ko lang, I wanted a list. Anong klaseng list ang gusto mo? I want a list of numbers. Okay? And I will call it num. Ayan. Okay, so may linked list ka na. Ang tanong, may laman ba? Okay, madali lang kung titingnan natin. Okay, kasi sasabihin mo lang, nam, okay, and take a closer look. Titingin ka lang dito, ano kayang pwedeng magamit? Uh, size returns the number of elements. Okay, and so it's a public member function, so sasabihin mo lang size. O ganyan lang. Malalaman mo na agad kung ilan ang laman. So, I'm going to run it. No? I'm going to run this program. Yan, save natin as uh, N11-2. Okay. And uh, you will see here na zero because wala pa tayong nilalagay na laman. Ngayon, maglalagay na tayo ng laman sa linked list natin. Di ba, hindi naman tayo nag-union na. So, ano kayang pinakamaganda dito? no uh let's see no so you have in place uh ano not uh, removes yeah. we could use in the beginning ano pa ba adds push back no so we have push back sabi niya adds an element to the end so kasi ang gusto nating behavior parating sa hulihan yung add ng linked list natin. Okay? So that's why ang nakikita nyo, push back dito. And that's how you use this ano, uh, the uh, this uh, different methods here. Okay? So pwede rin namang insert, no? But you know, in uh, in specifying insert, dalawang value ang kailangan mo. Saan mo gustong i-insert? 'di ba? So dito lang muna tayo sa pushback because we wanted to add an element to the end. Okay, so tingnan natin. So num dot pushback ganito pag gamit Pushback ano ba spelling? Ayun, underscore. Pushback. Okay? Let's say 1. Because it's an integer. Okay? So meron tayo na 1, no, sa linked list. Okay, dahil pushback ang ginamit natin pag nag-add tayo ng 2 sa hulihan ni 1. Si 1, yung next niya, si 2. Dahil nag-pushback tayo, ang hulihan niya no, is 3. Ayan. No? Dahil nag-pushback tayo, ang hulihan niya is 4. Okay? So, ayan. No? So tingnan natin, kanina ang num size natin is 0. Tingnan na ngayon natin yung kung ilan na yung capacity or ilan na ang element sa linked list natin ha. Okay. So uh, tawag dito, so Mr. Tokhayaw, sa tingin mo, ilan na ang laman ng linked list natin? Wala. Mr. Tokayo. Nako. Hello po. Yes. Ayun, buti na lang. Okay, so Mr. Tokayo, sa tingin mo, ilan ang laman ng linked list natin? Uh, four po. Four or five. Okay. Five? Okay, tingnan natin. Sige. Okay, if we are going to run the program, okay, so four. Four lang. Kasi nag-add lang tayo ng one, two, three, and four. O, oh, ba? Diba? So, that's how it goes. Okay? Eh, tawag dito. Uh, when we have this, the next step that we wanted to do naman, how can we, ano, how can we print all of the contents? So, let's now try to go back dito. Ano? Makikita nyo dito sa ano natin, sa tawag dito, sa mga list natin is that oh, although we have modifiers ano na we can actually uh access ano the first element and access the last element okay so pwede nating i-access yung first element sa last element Kaya tingnan natin oh so pwede ba na ano uh num okay dot front okay Ayan. O oh, Miss Abendanyo, ano sa tingin mo pag nag uh, nagnam that front ako? Anong lalabas kaya diyan? Miss Abendanyo. Yeah. Pag nagnam that front ako, anong lalabas diyan? Yung one po ba? Yung one. Okay, tingnan natin. So if I'm going to run the program, no? And you will see here, yes, it's one because it's the front. And kung titingnan natin, no, yung C out dito, no, kapag nag -num that, uh, end tayo. Okay? And I'm going to uh, run the pro sorry, num end Let me just back pala, sorry. It's back, no? Okay. Ibig sabihin, 'yan yung pinakahuli. yan yan O di ba? So ang pinakahuli four Okay, so at least alam na natin, di ba? Na paano gamitin yung uh, list natin using pushback. back. Ibig sabihin sa hulihan and then alam na natin paano gamitin yung front and back. And ito yung itsura ng code natin. Okay? So let's now try to uh, look into the list again. Okay? And tingnan natin um uh, sabihin natin na push front, no? So Mr. Santos, ano ba ibig sabihin ng push front? Anong nababasa mo? ano po insert sun element to the beginning galing okay so pag nag front ako dito okay sinabi ko num that push front <clears throat> okay nag front and then uh, nag ano ako no na let's say number 9 ayan Okay. Ano na kaya ang laman nang link list natin. No? Ano na kayang laman, Mr. Africa? After this. Sir, nang ano po, sir? Sorry. Anong laman na nung link list natin after pushing front nine? Kung ito yung source code natin. Yung size po po, or yung... Anong line, sir? Sorry. Hindi, yung laman, kung ano na yung mga laman ng link list natin na NAM pag nag front ako ng 9? Uh, yung size po ba? Sorry sir, hindi ko po na uh, nalilito rin po, Hindi, hindi yung 9. O anyone, ano na ba yung laman pag push front na yun? Anyone? Hello? Oh, anyone? Pag nag-push front tayo ng 9? Oh, ayan. Oh, very good, Mr. Viray. Thank you for answering. 9-1. Tama. It's 9-1-2-3-4. Oh, diba? So, paano natin malalaman? E di, sir, patunayan natin. E di, mag front ka. Oh, ayan. Oh, diba? So, pag nag front ka, 9. Ayan. So, makikita nyo, class, no? Na maraming pwedeng gamitin. Babasahin nyo lang. No? Each one of this, uh, each one of the things that you have seen here. Okay? And so, look, no? When you say erase elements, like erase, this one, erases elements. Ayan. So sabi niya, removes ele the element at a certain position. Okay? So, you wanted to remove, okay, an element from a uh, starting position. So, in our case here, okay, I think this is zero-based, no? Zero-based tayo. So, we would have here, o oh, tama, zero-based tayo. So, Let's say, for example, di nag-push front tayo ng 9. So, I would like to uh, erase. Ayan. I would like to erase the first, which is yung na-push nating front, which is 9. So, let me just run this one. Hmm, position ang gusto niya. So, ibig sabihin, we wanted to ah uh, tawag dito, uh, we wanted to erase uh, something like, uh, ah, okay. Yan. The beginning, yan. Which is, ito yung uh, post front natin na 9. Okay, so let me run the program. Okay, so it was deleted. Pero para malaman natin, tingnan natin ano yung front. Okay? Tingnan natin kung ano yung front. Ayan, no? So bumalik na ulit sa 1 yung front. Kasi dinilit natin yung ano eh, yung yung beginning which is 9. Okay, so which let me show you. Okay? So sabihin natin class, no? So bumalik na sa ano, sa dati. Kasi nung no, nagdagdag tayo ng number 9 sa linked list natin na 1 2 3 4, okay? And then nag-add tayo ng 9 doon sa linked list natin sa harap, no? Although pwede ka din naman mag-add, no? Pwede ka mag-add din ah uh, sa ah uh, implement back, no? Oh, pwede, no or Uh, push back i'm sorry adds an element to the end no push back kasi kasi kanina we have push front and push back okay Ngayon, if you wanted to remove the last element, you could use pop back. Yan yung mga gamit nun. Now, the thing here, no? when uh, we are talking about this uh, link list that we have, sir, so paano natin gagawin yung ginawa natin kanina na i-display natin lahat ng nasa link list natin. 'Yun yung medyo kakaiba class. Okay? Kasi gaga kaya ko in pina-explain sa inyo kanina paano gumagana yung for loop. Kasi gagamit na tayo ng for loop dito. Okay? Now, the first thing that you'll have to do is to declare an iterator. No? Para sa link list ninyo. So, you have here, diba? You have a list. Ano ba yung link list natin? Which is an integer. Okay? And, what we will be doing here is, we will extract an iterator out from that. And, ang tawag natin sa kanya, it. Okay? So, ito na. So, for, ang gagawin natin, no? it, okay? Is equal to num okay, that uh, C begin. Ayan, no? Yun yung gamit nun, yung C begin. Sa simula. Okay? And ano yung next step? Ko compare natin. IT is not equal to num. No? Dot C and Okay? So, itong madali dyan, no? IT plus plus. Oh, di hindi na dash greater than next. Ganun lang sa kasimple. So you go to the next iterator. Okay? And look what will happen. Ang mangyayari dito class, uh, nasa loob ng IT. Okay? see out. Okay. Uh, IT. Enter. Okay. So, nagay tayo dito. See out. yan, Contents of my linked list. Linked list. Ayan. So, ang ginagawa natin dito, dinadaanan natin sa isa-isa. Okay. Contents of my linked list. And, ayan. So, let me run the program ha. Let me run this one. Oi. For IT num. Uh, constant iterator. List begin. Teka. Uh, there's something wrong with, uh, with our iterator here. I'm I might be forgetting something. Uh, let me check. No. So we have here a list. No. Or I have here an iterator. It's not that. It's not the range. So how come I have errors for that? I'm sorry, let me just check. Mga hijo. Ba sabi, no match for operator. Hold on. Let me check again. Baka nagkamali lang ako doon sa ano sa list ko and uh In my list, I have these iterators. Ah, I'm sorry. No. Uh, I think it should be begin. No. Begin and then you have the end. Ayan. So let me run this again. And let me uh put something like that. Most probably yan. Ayan. so you have one two three four this is the content of my link list so one two three four since num.begin will you know uh since, since num dot begin will uh, return a memory address so we needed an asterisk for that ayan so the same concept plus it will have the first element don sa link list Okay. Pangalawa, ano, uh, this will be compared. Is it on the end already? Okay. And then, if not, then you, you, print the, you know, you print the contents. And then you go to the next element. Hindi na dash greater than next. Okay, so there are a lot of things no, na we, we use here. So, tingnan natin. Okay, ah uh, tingnan naman natin since we could print that already let's now try to uh, remove the last element okay which is pop back okay so after that okay so we have num dot pop back okay we wanted to remove the last element pag nagpop back tayo okay ito yung original tingnan natin kung ano yung bago ng link list natin. Okay, kung 1, 2, 3, 4 ang link list natin, okay, most probably since nag-pop back tayo, okay, ang laman niya is 1, 2, 3 na lang. Okay, ayan. Nag-pop back kasi tayo. Okay, ano pang pwede natin magamit? Pwede nating i-remove yung first element. O, tingnan natin, no? So, nag-pop back tayo. Okay. And, nag-pop front tayo. Yan. So, di ba ang Andali nang gumamit ng... Ay, sorry. Anda, anda, andali nang gumamit ng uh, link list ngayon. And then, i-print natin ulit. Okay. Ayan. So, let me run the program. Ayon. No? Oops. Contents of my link list. ano nangyari? Numb begin num.begin, front parang kakaiba yung nangyari ah. Ah, uh, hold on. Ito yung original. Okay, tingnan nga natin. Bakit ganon? Ah, uh, ay hindi, tama. Ah, uh, contents of my link list, nagdikit-dikit lang. Nag num.popback ako. Tapos, lagyan lang natin ng ano, yung line. Para naman hindi magdikit-dikit. Kala ko nagdikit-dikit yung ano eh, output natin. And then nag front ako. Okay. Uh, let me just uh, print it out. Ayan. Hindi ko nalagyan nito. Sorry. Kaya akala ko dikit-dikit. oh, ayan. No? So let me run the program. So una, 1, 2, 3, 4. Pangalawa, No, nag uh, pop uh, back tayo. Ayun, no? pop back naging 1 2 3. And then nag pop front tayo which is 2 3. Ganon ang uh, paggamit niya class. Okay? Ayan. Actually, pwede rin naman dito ano, ingat natin, no? If I can still remember that. Uh, you could also use another version Of this one, palitan uh, ko to, ha? Ayan. I think I'm not sure, no. Uh, let me try for uh, auto, no? Uh, or auto IT and uh, something like uh, yung num, yeah. Okay. So C out. IT. Okay. Let me compile. Okay. For. Ah uh, no, no, Let me just check. Ayan. Oh, so, ba, diba? Parehas lang. So you have two, three. And this is the this is the shortcut version. Pero sa lecture kasi natin, class, uh, eto, etong way, yung mahaba, for IT is equal to num.begin, IT is not equal to num.end, and IT++. Pero ang bagong version kasi, if, uh, well, in C++ and above, you could just say auto. IT, para siya na magdedetect kung anong data type sa. And all you have to do is to specify ano yung gusto mong i-iterate, which is num. And then automatic na yon class. Iisa-isahin niya. No? That's, the, that's the beauty of using uh, that kind of notation, which is basically yung ranges na tinatawag nila. Okay? So, ayan. No? This example, no? most probably dito na siya gagana. Okay? So let me just uh, run this program. And let's now try to use yung 1, 2, tsaka 3. Okay? So dito sa 1, 2, tsaka 3, sinasabi natin na if uh, IT no, is equal to 2, okay, what we wanted to do is to num.insert. No? Uh, using the iterator that we have having the value of 100 ayan so dapat class tatama na to ah so let me run the program oh yan, tama na kasi that's my uh, error kanina pag ginawa nating auto automatic na na nako convert into an integer data type yung letter uh, yung letter I natin kanina. Okay? And so, if we are to display, again, no, yung link list natin, ayan, okay. Nam begin at nam end, let's see what will happen. Okay, so nakita ninyo na nag-insert ako ng 100. Okay, so using if IT is equal to 2, no? notice insert 100. So once na nandito na nasa number 2 i-insert ko na yung 100 kaya makikita nyo, 1 100 2. No? Ngayon, kung siyempre kung gusto nyo i-insert yung 100 doon sa after 2, you have to check insert 3. Doon 'yung makikita. And then makikita nyo na nandoon siya. So notice 1 2 100 3. So doon ako nagtagal kanina class ano yung sa auto natin kasi naging primitive data type na sa pero actually ayan that's how you can do it. So the first thing to do is to locate where you wanted to insert it. Pagkatapos ang gagawin niyo you can now insert okay, you can now insert yung ano natin ha, yung value na 100. And so on and so forth. Now, looking at the lecture that we have here, class, dito sa linked list template natin. Okay, so let me go down a little bit. Ayan. There, ganun din eh. There are a lot of things that you could do. Push back, po pu push front, no? You could do some reverse and print it back again. Ayan, no? Actually, yun na lang in-explain niya eh yung uh, push back and uh tawag dito and i think ang display lang niya is push back but we were able to you know uh, demonstrate more on how we could use the different operations of a linked list ayan so yeah uh, with that class no uh, the important thing here is that you know how to use the different commands that you could see here. Although hindi naman natin siya i-discuss lahat. Pero for those of you na who really wanted, alam niyo yon to uh, uh, learn more about the, the things that we are, or the things that you are seeing here, no? you can try it yourself please just take note na ito, like append range, sa C++ 23 lang meron. Yan, ha? So, ano lang yung mga pwede nating magamit? Yung mga naka C++ 11, tsaka walang parenthesis na C++. Yun yung kasi yung mga version sa bago. So, pop front, you could merge. Ito, this is advanced already. So, kahit uh, hindi niyo na yan subukan. Okay? So, I guess that will be all for now. So that you could have your lunch with your family. No? Yun lang class kasi. Uh, pag tayo nagdi-discuss, the problem here is that, you know, sometimes not all of you are really listening. No? That's why pagdating sa mga lab natin, no, medyo hirap tayo. No? So, next time, I really would like you to participate in class. Okay? So with this, let me check your attendance.